Whoop! Ito tayo sa kitty. Kitty. No, may pusa. Kitty, mga pusa. May pusa. Yeah. May germ. Tayo po ay nagpe-prepare papunta sa swimming, sa Christmas swimming. Yan. Okay na po ang ating mga gamit. Naka-impake na. Kulang na lang mga pasaheros at driver dito sa puting kotse. Okay, tara, let's go na. At dito tayo sasakay sa ating tricycle. hindi sa kotse. Okay. Ay, picturean na this one. Ito na nga yung ano, kanina. Ayan, no. The Skyway. Ayan. Nasiraan. Nasiraan. O, di ba bongga? GS? Nasiraan lang. Ayan, tinatol na. Naubusan ng gas. Naubusan ng gas. Kawawa mas malala yun pag dito ka sa highway tapos pero bongga yung ano eh. Yung motor nila eh. Agad na ano. Anong brand? BMW. Aliwa, sige. Safe. Lalabas tayo. Magpapasiyan. Ano ba lalabas? Dita? Ay, eh. Ay, doon! Ayan. Kaya tayo. Oop. Going to the bathroom. Going to the bathroom. Toilet. Dito tayo sa share ako. Okay. Oop. Tapos na kami mag-CR. Tandama kami sa pabalik ng kotse. Yung kotse na sinasakyan namin. Pinapa-forward na. Ay, papagas pa. Marami pang pagas. Tara, pagas tayo. Op! Nandito na tayo sa ating pinaroroonan. Pating na tayo. Yay! Uy, nagbababa na tayo ng gamit. Nagbababa na pala nila. Ayan. Pindutin natin. Tama yun? Okay na yun. Oo. Tingnan natin. Nagbababa na tayo sa kotse. Billiards. Oop, may piano. May kitchen, mga tao, mga gamit natin. Dito naman. Where's the room? Ito yung room. Ito yung pool. Alright. Yun ang puno na. Hindi na sa gilid. Barang bahay. May video okay. Meron tayong video okay kasi yung mga bala ay nagtutugtog na. Yeah. Whoop. Ito po yung labas ng resort. Ito na tayo sa ano to, W Resort. Ito yung mga street dito. Let's give you a tour. Okay. Tara. Dito tayo. Papasok. Kuya. Bibilyar. Okay. Dito tayo sa pintuan. Ang tour natin. Room tour. Dito, CR. Ito, mga lutoan. CR. Yes. Ay, wala. Pwede tanggalin mo na lang. Ay, sarin mo. Atin. Atin ba yan? Dapat inoon yung aircon. Tapos may CR din dito mga kaibigan. Secret CR. Yeah. Uy, malinas ang CR. Maluwag din. Maluwag din ang CR. Yan ang ating quick room tour. Meron din sila mga closets. Medyo yan. Konting pintura lang. Okay na. At double din. Parang gustuhan kong puwan double deck. Ito po yung bakal. Bakal po.
Inoon ko po yung aircon. Ayan na. Naka-on air. Yeah. Tara, dito tayo. Window. Dito tayo sa video okay. Video okay. Oop, may ano. May backyard. Ay, side yard. Kulungan ng aso. Hindi, ng motor. Kulungan na. Yan po ang swimming pool. Swimming na po ang mga bata. Ito ang ating parang backyard. Bawal po magtapon ng mga video okay sa swimming pool. Tsaka mga ito po yung bakuran. Ikot tayo dito. Yan, paikot-ikot naman tayo. Paikot-ikot. Ang dami palang mga pwede bang shower dito. Buo pala to. Buo pala na dito. Okay, ikot na tayo. Paikot tayo. Sira pa nag-billiard na. Ikot-ikot tayo. Ikot-ikot pa rin. So, ang gilid ng bahay po ito mga kaibigan. Paikot-ikot, no? Okay. Ganda rin, ayan sila. Mga pagkain na. Pagkain na pansit. Uy! Kain na muna kayo dito, Oh, naliligo na sila. Hello kayo dyan! Kaden! Saki! Oh, I cannot reach me! May camera! Yeah! Dito kami! Oh, mayroon mga bulaklak pa. Pampaganda ng paligid. Mayroon pang bahay ng aso din, pero ang nakabahay ay mga water pump. At mayroon pang bakuran to. Isa pang bahay dito. At may CCTV. Kitang-kita sa CCTV. Kitang-kita tayo. Sakaling ihagis ang video okay. Huwag niyo pong mahagis ang video okay sa swimming pool. Ayan. May mga liguan. Ayan. Sa pangbahay. May bahay po doon. May bahay din dito. Laki po lote dito. At may kuchi! Miming! Meow! May pusa. Alika dito, Miming! Huwag ka mawawaya. Oh? Muching! Putul! Atchay! Taba-taba! Ang taba-taba! Muching! Meow! Meow! Yeah. Yan po ang ating room tour at swimming pool room. Swimming tour. Swimming tour. Alright. Dito tayo. Gabi na tayo. Yeah! Kapag-swimming na rin tayo kanina. Ito po yung gabi. Gabi na swimming pool. Dito tayo. Ikot. Yan. May mga ilaw-ilaw. Active na ang video okay machine. Ito ang ikot natin dito. Si swimming sila mga kaibigan. Yeah! Yan ang swimming pool. Swimming pool sa gabi dito sa W Resort sa Pansol, Calamba, Laguna. Alright.
lights na rin.